Sa aking pagtanda, unawain mo sana ako at pagpasensyahan. Kapag dala ng kalabuan ng mata, ay nakabasag ako ng pinggan. Kapag dala ng o nakatapon ng sabaw sa hapagkainan, huwag mo sana akong kagagalitan. Maramdamin ng isang matanda. Naawa ako sa sarili ko sa tuwing sinisigawan mo ako. Kapag mahina na ang tenga ko at hindi ko maintindihan ang sinasabi mo. Huwag mo naman sana akong sabihang bingi. Pakiulit na lang ang sinabi mo o pakisulat na lang. Pasensya ka na, anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtiyagaan mo sana akong tulungang tumayo. Katulad ng pag-alalay ko sa iyo noong nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensyahan mo sana ako. Kung ako man ay magiging makulit at paulit-ulit na parang sirang plaka, basta pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtatawanan o pagsasawaang pakinggan. Natatandaan mo, anak, noong bata ka pa? Kapag gusto mo ng lobo, paulit-ulit mo yung sasabihin. Maghapon kang nangungulit hanggat hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtsatsagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan mo na rin sana ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo sana akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan. Huwag mo sana akong pandirihan. Natatandaan mo noong bata ka pa? Pinagtiyagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mong maligo. Pagpasensyahan mo sana kung madalas ako'y masungit. Dala na marahil ito ng katandaan. Pagtanda mo, maintindihan mo rin ako. Kapag may gonti kang panahon, magkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang, inip na ako sa bahay, maghapong nag-iisa. Walang kausap. Alam kong busy ka sa trabaho. Subalit nais kong malaman mo na sabik na akong makakwentuhan ka. Kahit alam kong hindi ka interesado sa mga kwento ko. Natatandaan mo, anak, noong bata ka pa? Pinagtiyagaan kong pakinggan at intindihin ang pautal-utal mong kwento tungkol sa iyong teddy bear. At kapag dumating ang sandali na ako'y magkakasakit at maratay sa banig ng karamdaman, huwag mo sana akong pagsawaang alagaan. Pagpasensyahan mo na sana kung ako man ay maihi o madumi sa higaan. Pagtiyagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng aking buhay. Total, hindi na naman ako magtatagal. Kapag dumating ang sandali ng aking pagpanaw, hawakan mo sana ang aking kamay at bigyan mo ako ng lakas ng loob na harapin ang kamatayan. At huwag kang mag-alala. Kapag kaharap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana.
dahil naging mapagmahal ka sa iyong ama't ina. Kaya sa lahat na nakikinig ng mga anak, habang buhay ang magulang nyo, mahalin nyo. Wala kayong maigaganti na anumang physical na bagay sa hirap ng magulang, kasi yung magulang yun ang kinasangkapan ng Diyos para tayo umiral sa mundo. Meron tayong tinatanaw na utang na loob. Napag-aral ka, hindi ka napag-aral, hindi mabait ang magulang mo, masama ang magulang mo para sa'yo, pero yung lumaki ka lang, marami siyang ginawa para sa'yo. Pinaglihi ka, siyam na buwang kang dala-dala, nung ipanganak ka, nabingit sa ang buhay niya sa kamatayan, tapos pinadedi ka, napuyat siya pagtulog ka. Kasi kung di ka niya ginawa ng ganon, patay ka eh. Tingnan mo yung yung batang maliit, pag hindi mag-aalagaan ng magulang yan, o kung kahit na sino, walang mag-aalaga, hindi mabubuhay yan eh. Mabuti pa nga yung manok eh. Yung manok na sisiw, pag napisa yun, mapisa lang siya, may chance na siyang mabuhay eh. Yung sisiw na manok, meron na siyang chance na mabuhay. Mapisa lang siya. Wag lang siyang makakain ng mga daga o ng mga pusa. Yung maliit na sisiw, wag lang siyang matsyempuhan ng mga predators. Mabubuhay mag-isa yung sisiw eh. Pero tayong tao, bata ka, pagkapanganak mo, walang mag-aalaga sa yung kahit sino, hindi ka lalaki. Baka hindi ka makaisang linggo, baka hindi ka makaisang buwan, patay ka kung bata kang bagong panganak. Ibig sabihin, kung nabuhay ka, tumanda ka ng ganyan, may utang kang tinatanaw sa magulang, kapatid.